First hike of 2021. Diba? Isip pa rin ako rin. Kaya ako pinapang ko lang. Nakakainit ang gasol. Nakikaiwit ang dalhin. Kagulo. Ay, nakamask. Ha? Kailangan ko yun. Hindi naabot dito yun. Ay! Surprise! Corner! Ayun na yung... Wala pa tayo sa corner. Surprise road. Surprise pa lang. Yan yung Fairmont. Kung nakikita dyan. Ay, lalakad kami dito sa highway. Pero ito yung walkway. Highway, walkway. Highway, walkway. Panot way. Ayun yung corner. Malapit na yung corner. Yung corner. Oh, ganda. Tada! Ha? Against the light nga dito. Against the light dito. Dito maganda sa mountain. Diyan o, sa mountain. Diyan kapit. Pagka pumunta ka doon. Na. Bumaba kasi. Wait. Wait for me. Wait for me. Lamig sa mukha! Lamig sa mukha! Malamig sa mukha! Ito rin pababa. Ano ba yan? Ba't nang tatarik? Ay. Nasa na yung lake? Wala na yung lake. Wala na yung river. Ganda. Woohoo! Wow! Amazing! Dahil steep, paano bumaba? Baka matulak mo ko. Ganyan kami bumaba, oh. Kasi no steep. Ay! Yan sa'yo! Shit, ang lamig sa kamay. Ang sakit sa legs. Shit, ang big. Sama, video mo. Ito na po, wait lang. Sige, baba. Baka ako madulas dito. Wala na. Kanina madulas eh.
naman eh, oh. Banff Falls, Hoodoos. The toe. Nasa toe tayo? Tama na yan. Ang nakalagay na tayo. You are here. Parang you are here. Oh, abnormal. Bakit tumatakbo? Ano? No, dito na. Natakbo din ako. Ang dulas! Sumida na pa tayo parehas. Mana kasi. Bye! Still walking. Saan na tayo patungo? Ay, may bridge. Cute. May bridge pa. Wala naman. Ito siguro lake to. Tingnan mo. No.